17 to 18 category po natin. Ayan guys. Good. Sino kasama mo? Sino kasama mo? Dalawa lang kayo? Galingan nyo ah. Shout out ka. Ayan, rin na ito sa video ng 7-Eleven. Ayan. Dito. Ayan, so napakarami po ng sumali dito, iba't ibang mga team guys. Yan, Nubay Siha, team MCS, 7-Eleven, Super Bowl, Ganvex, yan, excellent, team Kincha, Batang Placido, yan, Batang Placido, Cycle Sport, team Kamiling, shout out. Ganvex. So mag-start na itong ating main junior category. Ayan guys, junior category 17 and 18 years old lang itong mga participants natin dito sa category na to. Ayan, so after nila mag-start guys, doon ulit tayo mamaya sa baba, doon sa may pinag-aabangan natin kanina. Guys, so mag-start na itong ating main junior category 17 to 18 years old. Ayan na guys, 30 minutes plus 3 laps po ang mangyayari dito sa atin. Ayan guys, napakarami nila. So ingat-ingat kayo mga idol. Ayan, 30 minutes and 3 laps. Ayan, so abang-abang na lang ulit tayo. Yan para sa ating first lap na ating junior category. Yan, 17 to 18. Kompleto ang ating peloton. Nagkakabanatan sila. Yan, sino tong nagdadala guys? Ayun o. Tatlo. Papaliko na sila guys. Papaliko na. Yan, first lap natin. So 30 minutes to. 30 minutes silang iikot guys. Okay, so second laps na po ito para sa ating junior category. Second laps para sa ating 30 minutes. Team Dandex yung nangunguna naman ngayon guys. Ayan, Team Dandex. Yan. Medyo maagwat na itong Team Dandex natin. Okay, diretso 457 si John Paul Bicol. Ayan. Ito na yung ating peloton. Sobrang dami nila guys. Second laps may umaagwat 457. Ayan na. May napag-iwanan ng tatlo dito sa bandang likod. Yan, shout out tayo sa ating mga police officer na nandito ngayon. And dito na nga guys, parating na ulit ang ating mga participants. Pangatlong ikot, third laps na po ito para sa ating 30 minutes. Yan, Team Super Gold naman ang nagdadala ngayon. And guys, ito naman ang ating peloton. Third lap. Third laps na po tayo. May mga mahabol pa dito sa bandang likod. Ayan, may dalawa dito at meron pa tayong grupo dun sa bandang likod. Guys, ito yung ating last group dito sa bandang likod. Sila yung umahabol sa ating naunang peloton. So
marami-rami pa rin sila. 2, 4, 6, 7. Pang 7 yung nasa likod. Ayan guys, so pito po itong ating nasa huling grupo. So break gawin natin 3. Kapag breakaway, medyo umangat yung 3 na una kanina guys. So medyo pagod na yung iba. Ayan, kaya pa kaya na sumabay sa 30 minutes. So 16 minutes remaining. Sila po ay nakapag-travel na nakapag-travel na po sila ng 4 na minuto. May natuturo na lang sila ng 6 na minuto. Ayan, so 14 minutes na daw yung nakalipas guys. Ayan, so marami lang matras. 16 minutes pa ang natitira. Ayan, mga umahabol. So magbabase na lang tayo sa kung ilang minutes. Okay, nandito naman yung sila. Tignan natin kung mapapanatili nila kanilang Okay, so nabuo ulit sila. So inabot peloton na, isang peloton. Inabutan yung 3 breakaway kanina. Ayan, so may kumakawalang isa guys. Ayan. Ayan na. Ilang minutes na. Mahabol. Kaya pa kaya? Team Excellent at Team Batang Placido. Nakasunod naman itong naka-red na jersey. Tatlo. Nakasunod din itong tatlo. Ayan na, paparating ng ating peloton. Guys, so nandito na ating peloton, paparating na. Okay, 10 minutes remaining para po sa ating main junior bago tayo mag last 3 laps. 20 minutes na po silang bumibisikleta at meron tayong bagong breakaway. Tatlong siklista po ang nasa harap. Tatlong breakaway. As they cross the finish line, Go for goal. rider number 358, 323 and 387. Ito na yung ating peloton. Peloton natin, Team Excellent. Kumala 7-11. Ayan guys. Team Dendex. Distribution. 23 minutes na po ang kanilang nilalakbay. 23 minutes na po tayo. So, baka dalawang ikot pa. 23 minutes na sila naglalakbay, so 7 minutes para po sa ating mga
Nalusutan sa likod dumaan. Sa likod nila. Eight riders on the front, crossing the finish line. Ito po sila, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7. 7 riders crossing the finish line with a time gap of 10 seconds and then followed by the peloton. So we have 6 minutes left para po sa ating men junior category. And then, susunod na po ang ating 3 laps para po sa kanila. So standby para po sa ating youth. And guys, so para mabuo yung ating 30 minutes, nasa last 3 laps pa tayo, last 3 laps. So mga mahabol guys, nasa likod. Breakaway po natin. So yung naka yellow green na jersey. Ito, tatlo. Breakaway natin. Team Condex na isa meron. Ito, go for goal. Ayan guys, so ang wiwis nila. Yun, dalawang team kamiling. Nandun sa likod. Hindi rin na to, hindi ko napansin. Ayan guys, so mahabol pa rin tong tatlo. Ayan. And guys, so paparating na ang ating mga breakaway. Ito na po yung final natin. Final natin ha, para malinawan natin mga rider natin. last 3. Ayan, last 3 laps na po tayo. Team Dandex, yan, Renato Sabido at yung naka-red na jersey guys. Yun, nangunguna sila. Team Dandex, Renato Sabido at yung naka-red na jersey. Yan, so last 3 na po tayo, last 3. Yan, last 200 meters yung kalaman. Team Dandex ang nagdadala. Team Dandex. 3 laps, 3 laps. Yan. Oh, habol! Sila pa rin tatlo nasa harap. Marasa natin, tingnan natin kung ano magiging time natin. Last Yan, 2. tatlo pa rin. Last 2. Last 2. Last 2 na para dito sa ating tatlo guys. Boss. Yan. Yan na rin yung ating chasing group. Dito na, so ganun po 100 meters. Yan. Chasing group na kasunod na rin yung peloton. Yan o. Team Kamiling umahabol guys. Boss. Yan, last 2. Yan, last 2 na para sa di... Ito na, nandito na kayong tatlo. Last na tayo, Last lap na po para dito sa tatlong breakaway natin. Last lap na po. Yan, Renato Sabido nandito. Ayan guys, oh. Yan, Renato Sabido. Kaya ito mahabol yung Team Excellent. Apat. Ito na rin yung ating peloton. Yan. Oy, dikit mo, dikit mo. Swap na yan. Ayan, nagpapahinga naman. Ayan guys, so hintayin na lang natin yung unang tatlong darating at top 3. Top 3 yung kukunin natin. Ayan na. Ayan na, sino ang unang darating sa kanila? Sino? Pangatlo. Oh, tabi, tabi! Apat yun? Ilan yun? Apat? Tatlo. 5 yan na yung sabay na JJ. Nice one, John!
few moments later. In junior category, criterium race, to receive the bronze medal, Renato Sabido. Renato Sabido ay mula sa Road Bike Philippines. Yan po ang kanyang team. To receive the silver medal, mula po sa excellent team, Rush Kamingaw. Asa na yung music natin? Nawala na yung music natin. To receive the gold medal or the first place, palakpakan po natin, Khalil Pipito. Yan po ang mga nagwagi sa ating men junior criterium race. Yan, so ulitin po natin sa ating pong men junior criterium race. Bronze medal goes to Renato Sabido. Silver medal goes to Rush Kamingaw. And then the gold medal goes to Khalil Pipito.